meron akong nalaman na word today. So, they call it deal hunters. Sa US pala, yun yung tawag nila sa mga ukay-ukay. So, these are from US mostly, ma'am. So, mga malls, on sale, mga clearance. Yes! Okay, so for today's video, guys, iikot tayo dito sa maliit lamang na store. Pero, guys, mga items natin dito are from the US. So, samahan niyo ako. Let's go! For the mom. Yeah. Diba? For the mom. Yeah. Oh, mag-aginaldo na. Bag na lang ang kulang. Ito, ang daming ano dito. Yeah, candle pop gifts. Low, as na mo. Ano yung abit na po ba yung pinakamababa niya? Hindi yan tayo. Kasi Vans yan ang canvas. Ay, Vans. Tingnan ito, di ba? Ang daming magamit ng Vans. Ito na, oh. How much? 2,950. Wow. Look at this one. Oh. Can I smell it? Yes, smell good. Ah, wow. Ganda! Parang Okay, sa Makati kasi, yung mga ganyan, nasa almost 3, 2.8 ganyan. Yeah. So yan sa atin is 1.8 lang. Fred Perry, Lacoste, Jalenberg, Essential, Carhartt. Ito ba yung pronunciation? Alright. Patagonia. Legit! Ito guys, ang legit. Look at this. So, ang original price nito ay 40 plus. 40 plus tayo. So, almost, ano tayo, 35% off. So, magkano na lang siya? 27.9. Tinatawag ka ba niya? Tinatawag. Kasi sabi niya, if you can't stop thinking about it, buy it. What do we have here? What do we have here? Let's have a quick item check, no, sa mga naka-display nila dito. So from this side, ayan. So this is actually a mix of yung mga deal hunters item at saka ng mga brand new. Usong-usong ngayon mga ganito. So, parang bumabalik tayo sa mga 80s. Good for kids, good for adults. Ganda nito, no? Price is 4,290. Ooh. 4,290. Let's see. Now, on this side, meron tayong mga signature shirts. Wow! With the price, this is at 7,250. Legit, original. Calling out all Korean friends and mga Filipino friends na nag-golf din. So, this is your outfit. 2,990, Duramo SL. So, mixed brands for the shoes. Meron tayong Nike, Adidas, Reebok. Yossi Samra. Ano pong tawag, ma'am? Yossi Samra. Mga shoes natin na Yossi Samra. This one? Yes. Yossi Samra. Exclusive for Joyous. And then another mga signature items din dito, guys. Banana Republic, Gap, Penguin, CK, at saka Zara. Ano tayo? Random price check. So, let's see this one. So this is 990 pesos. So on this side, more on sporty naman yung mga dito. So we have like Champion, Adidas, Nike, Under Armour, RL, at saka A6. Random price check tayo. So random. Like this. Mga items natin dito are handpicked by the owners. Yes. Tama po ba? So they are handpicked from US. This is limited edition. So price natin, guys. Look at that. Original. You can compare our price sa Manila, mas mababa. Madalas bumiyahe ng Manila para sa mga ganito. If you're from Pampanga, ayun guys, bisita po kayo dito sa may Bacolor. So this is Signatura. It's just along yung main road ng San Fernando, Bacolor. Night Air. Huarage. Kaya balo basan. Ayan o. Comment below. Comment below. Ayan. Pero price check natin, it's 5,900. More items that are surprising. Yes. Guys, 299 pesos only. This basin right here, itong ano na to. It's a mix of ano din, mga items. So, may mga pantalon, may mga jogger. Ukay-ukay. It's the American style. So, this is 299. 299 and then we have another 699. Okay. So, meron tayong heavy jacket.
Heavy jacket. Wala mo na yung sulit mo. Potang mo sa kaya ang aeroplano. How much? 699 eh? Yes, 699. 699. So, ayun Everything guys. there is 699. So, dito, maghukay-hukay po kayo dito. Kami ni wife, iikot tayo.